Ang mga lutong Ilocano na masarap na, healthy pa. Must try talaga, dito lang yan sa Sarios. Another day, another local resto discovery. At dito naman ako napadpad sa may 184 Pag-asa 3, Imus, Cavite. Na walking distance lang din mula sa Gahak 7-Eleven. Along the highway lang sila at don't worry dahil napakalaki ng parking nila. Sobrang presko din dito guys. Para kang nasa probinsya. Pwede din maglaro ang mga bata at magduyan pa. Pero saglit lang din naman na dumating yung orders namin. Kaya tara, kain na. Umorder kami nitong Zisling Kiniling Sisig, dinengdeng with fried tilapia, pakbet bagnet, authentic beef pinapaitan, dinakdakan, pulpog, at bagnet kare-kare. Kung malayo ka ay pwede naman mag-order via Grab or Food Panda. Naglagay na nga ako sa plato ko para matikman na natin lahat. First is itong pulpog or kilawin. Sobrang lasa nito at napakalambot ng yung dinakdakan naman ay parang same lang din sa pulpog pero mayo naman yung nilagay. Napakalasa din ng kare-kare nila at lasang-lasa talaga yung peanut. May smoky flavor naman itong kanilang sisig at perfect talagang pangpulutan. Kung nauumay ka naman na sa karne ay meron din naman sila ng pakbet at yung dinengdeng with fried tilapia. Sobrang winner din nun guys. At syempre may juice din na sobrang refreshing. May napakasarap din silang halo-halo na panawid uhaw ngayong tag-init. For 2 to 3 person na nga yung bawat serving ng mga food nila dito at super affordable na din at siguradong mabubusog na din talaga kayo. Naimas talaga mga pagkain dito kaya padasem na ang Sarios. Babush!